po si Eliza Salvador. Ang nanay ko po, matagal na po siyang wala. Ang tatay ko naman po, siya po ay isang... Ano ang trabaho ng tatay mo, Elisa? Siya po ay isang... Ayon sa nasabing kwento, ang batang lalaki ay paulit-ulit na nagsisinungaling na siya ay sinasalakay ng mga lobo. Tay, kala ko po, kinain na kayo ng mga lobo. Mabuti na lamang po at yan lang po yung sugat nyo. Huwag kang matakot. Hindi kita sasaktan. Ang sabi ng tatay ko, kayong mga militar ay kalaban. Hindi dapat kayo pinagkakatiwalaan. Sa tingin ko, mali ang iyong pananaw tungkol sa amin. Mga kaibigan kami at handa kami tumulong sa inyo. Kung totoo man yung sinasabi mo, edi sana wala na nagpapatayan sa pagitan namin at sa hanay ninyo. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kahit babae ka, kailangan mo nang magsanay. Kabenjo, sa tingin ko po ay masyado pang hilaw si Elisa para sa kuyusan. Sino ka naman, Mariana? Para salungatin ang mga desisyon ng samahan. Benjamin! Pati ba naman si Elisa? Ate, mula kay Elisa, kay Intoy, at hanggang sa kapu-apuhan ko, isasama ko sa grupo. Intindihin mo na lang si Kabenjo. Yun na nga yung hindi ko maintindihan eh. Hindi ba dapat sinusuportahan niya ako? JC, tama ka. Tama ka sa lahat ng mga sinabi mo. Papaalala ko lang sa'yo, Elisa. Isa siyang militar. Isa siyang kaaway. Hindi ako papayag na gawin mo sa akin si Elisa! At hindi din ako papayag na lasunin yung pag-isip niya sa maling paniniwala. Mabuhay ang Kilusan! Mabuhay! Walang susuko! Kung kinakailangan tumanak ang dugo, yun ang gawin para sa kapatiran! Ako si Annie. Bale, isa akong leader ng KKDAT o tinatawag na Kabataan kontra Droga at Terorismo. Paano mo nagawa to, Elisa? Paano mo nagawang suwayin lahat ng kagustuhan ko? Tay! Hindi po kulay berde at asul ang tunay na kalaban! Hindi po ang mga militar o ang gobyerno! Ang tatay ko po ay isang mangangaso po. So, ano siya? Werewolf hunter? Parang ganito, guys. Oh!